guys! Welcome back to my channel. It's Mhykee Connect. And if you're new on my channel, please click the subscribe button below and the bell icon next to it and click all so that you will be updated on my next video. Ayan. So, happy Thursday sa inyo lahat. Yun nga lang, medyo hindi happy yung Thursday ko ngayon. Pero ayokong mahawa kayo ng bad vibes ko. Hindi. Kaya ako gumawa ng content ngayon is to share kung paano ang gagawin ko kapag nangyari sa inyo to. And yun nga, nakikita nyo sa baba. Yes, correct. Medyo bumigay na ang battery ng aking sasakyan. On my previous video na in-upload, kung maaalala niyo or kung napanood niyo, nagkaroon ako ng epic failure kasi nagpapunta ako ng technician dito sa bahay para i-check yung dead battery ko. However, pagdating niya or bago pa man dumating si kuya na rider, napaandar ko siya. Pero yun nga, parang ramdam ko na yung battery ko is talagang nagde-deteriorate na yung kanyang life or bumababa na yung life kasi magto 2 years na rin yung battery ko. So, yun nga, for today's content, magpapapunta ako ng technician dito to check my dead battery and kung ano man ang i-advise, kung i-recharge lang or if I need to buy a new battery na rin, yun, abangan natin si kuya. And yun nga, para makita niya rin kung anong gagawin kapag nangyari ang ganitong sitwasyon din sa inyo, especially sa mga may sasakyan. Okay? So, puntahan muna natin yung kotse. Subukan ko lang ulit paandarin. Naku naman, baka naman maging epic failure na naman to. Pero, yun, tignan na lang din natin ulit. Okay? Yan. So, punta tayo sa kotse ko. Try ulit natin siya. Okay. So, ang aking battery is Motorite Gold. Ayan. So, chinek ko yung resibo kanina. Nabili ko siya November 16, 2019 and 21 months ang warranty. Yung nga lang, August 19 na ngayon. So, 3 araw nang paso yung warranty. Saka naman to nagloko. Yan, check ulit natin. Baka kayo ang swerte, guys. Set. Saksak natin yung susi. And then, wala talaga. Wala na. Wala. Ayan. So, ayun. Tumawag na ako ng customer service ng technician para ma-diagnose itong battery at hintayin natin ang kanyang advice kung kailangan lang i-jump start o kailangan ng i-recharge ang battery or kung kailangan ng bumili ng bago. Nakita nyo nga na inattempt ko ulit or tinry ko ulit na paandarin yung kotse. Nga lang, sad to say na talagang hindi na gumana yung battery. So, talagang sigurong, end of life na niya. Talagang wala na, dead bat na. So, ayun, tumawag yung customer service ulit sa akin para lang i-confirm na yung available nila na battery is Enduro Motolite. Kaso nga lang wala daw warranty. Kasi nga, yung requirements nung battery doon para sa Hyundai i10 is dapat may clamp daw sa ibabaw. Pero hindi. Titingnan pa rin natin kung anong i-advise ng technician pagpunta rito. And kung yun nga, hinabanggit ko kanina kung i-jump start lang ba or i-recharge ba yung battery ko or pinaka
pinakamasaya sa lahat or kung bibili na ako ng bagong battery. Ayan. So, hintayin natin si Kuya. I'll get back to you. A few moments later. Ayan, so guys, dumating na daw. Medyo malabo. Yan, lalabasin ko na siya. Yan, tara. Punta na tayo. Ayan, kuya. Ayan na siya. So, check natin. Anong name mo, kuya? Jerwin. Ayan. Siya din yung pumunta noon, guys. So, ano muna natin gagawin? Unang gagawin natin, sir. Parang kailan ko lang na-servicean to, baka under warranty pa po. Oh, under warranty pa noon. Ngayon lang. Kaso, napaso 3 days ago. Hindi na umabot. Ay, lang. Kuya, ano yung sinasabi nila na walang clamp yung ano ko? Ito po, meron po kasi kaming para lang po dito sa model na to. Meron siyang LEDs. Kung makikita niyo po, meron po siyang dito, parang clamp. Oo. Yun po yung pumitigil dito para hindi gumalaw. Pero simula nung binili ko yan, wala na yan talaga. O hindi nalagyan. Kasi pagka talaga, wala siyang clamp na ganyan, void na po yung warranty, automatic po. Ang ganun. Kahit na bagong bili na nakailang beses na akong palit ng battery. Dapat po meron po siyang clamp. So paano ako makaka-avail ng clamp? O wala na talaga yung Meron kaming sir, kaya lang hindi available ngayon sa store namin, yung NS40 Gold with LEDs. With LEDs na yun. With LEDs. Kaso walang LEDs to. Yung lang siya, standard na Pero ito dapat may LEDs to noon nung binili ko yan. Dapat meron. dapat meron po. So hindi. So pwede kong balikan yung bayan-bayanan na store. Nag-walk-in lang ako dun kasi tumirik ako Yan lang inano nila. Hindi sila nagbigay ng yung clamp na sinasabi mo sa akin. What? Yung may LEDs po. Oh. Yung dapat may LEDs. Ayan po. Nilagyan lang po natin ng yan, ng goma para kumapit. Okay. Para kumapit po siya, para hindi po siya gumalaw. So sa future kong bili, hindi na ako magkakaroon ng warranty kahit kailan kasi wala akong clamp. Ang aanin nyo po, di po ba bumili kayo nito? Wala siyang LED, zero warranty. Pag sira na po ito, ang susunod na bibili nyo po, NS40 with LED. Yung ganun na Yung ganito. Sa inyo ngayon, hindi available yon. Hindi po. At saka yan din ang kaya ng budget ko sa ngayon. Okay. Okay lang naman po ito. Kasi yun sa warranty naman po, hindi naman po ibig sabihin na 15 months lang po yan. Etong enduro, hanggang doon lang yung buhay niya. Itatagal niya. Ang battery po talaga, 2 taon, 3 taon ang tinatagal. Pero ito sa tingin mo, ano nangyari dyan? Bakit almost 21 months nagganyan na siya? I-check ko po. Okay. Kasi depende po sa gamit po yung paggamit po ng battery. Pero kung 2019 and nagkaroon ng COVID noong 2020, hindi ko na siya ganong nagamit. So, ibig sabihin nakatenga lang siya dito. Kung sa tagal ng tenga, pwede rin kasi sulfated na yung battery pagka gano'n, kahit i-charge mo, hindi natatanggap ng Yun po yung isang kung ba't nasisira rin po yung battery. Oo. Good morning po. May nagkakutas ng stop dito. Wala ho. Wala pa. Sige po, salamat. May tubig pala yan, Yan yung tinanong nung customer service sa akin kanina kung saan yung tubig. Sabi ko, hindi ko po alam.
So may ganyan pala yan. Discharge po yung battery niya, sir. Discharge lang? Oo, discharge lang. Pwede pa pong ano yan, i-jump start. Andar na po yun. O kaya gamitin niya para mas maganda po yung kanyang ano. Wait Pero lang. yung tagal niya po, ay palitin na rin po talaga. Pero kung sakasakali na since medyo gipit din ako ngayon, kung di mo na ako bibili, ano ang may sasuggest mo na gagawin dyan? Ipa-recharge ko muna? Ipapa-charge muna. Ano yan, dadalihin mo yan? Hindi po, kasi wala na po siya sa warranty. Hindi. I-jump start ko na lang siya. Jump start lang. Oo. Hindi ko na pwedeng ipa-recharge sa inyo yan kahit may bayad? Pwede po, kaso nga lang, Kasi, kung ipapa-recharge namin to, ipapa-recharge mo, ipo-pull out namin po ito. Wala rin pa akong dalang, ngayon, service battery. Hindi naman ako lalabas eh. Ang tanong, gaano katagal nyo i-recharge yan? Within a day o kinabukasan may ibabalik mo na? Sir, 5 days o 7 days. Ganun mga katagal? 5 days po, sir. Opo. O pwede kayo mag-follow up po ng after 3 days po. Hindi pa naman ako lalabas eh. Kasi Pero kailangan gamitin niyo po. Kung kukunin mo siya in 3 days, hindi naman ako lalabas nun. Pero pagkabalik mo ng battery, pag naisaksak na, ang gagawin ko na ko na araw-araw. Parang ibabiyahe ko na siya araw-araw. Ganun na lang muna. So, magkano ang charge pag recharge ninyo? 300 po, sir. 300. Kasi, tawag dito. Pero kamo palitin na rin siya? Palitin na rin po siya. Kasi ang mga ganito, sir, pagka halimbawang umukay siya ngayon, ginamit ko siya, posibleng sa mga susunod na araw, pwede na rin kung hindi siya Ang ko kasi dito, ang parang experience ko dito, yun nga kako, hindi pa siya almost 2 years, actually 21 years siya to be exact nitong 21. Pero bakit bumigay agad siya? Naturingan na, yun nga, nag-pandemic noon, nagagamit ko siya pang palengke. So, hindi naman siya talagang totally natenga. Pero ito, kuya, yung life nito, kung iti-trade in ko yan, magkano na lang to? Bali, 4,067 na lang po siya. Kasi yung trade-in niya, ng premium, 280 Okay. po, less to 80. Sige, palitan mo na. Para mawala na yung ko. Okay. Sakit ng ulo ko dyan. Palitin na rin po. So, yung ginawa mo kaninang yung water level, anong ibig sabihin nun, kuya? Para malaman din ng ating mga kababayan na nanonood sa iyo. Chinek ko po yung specific gravity niya, sir, para malaman ko kung diskargado siya o sira na. Okay. Doon po natin kasi malalaman kung talagang sira na yung battery o diskargado pa. So, papalitan ko na, sir, Okay, sige. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me as
yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Para tumagal siya. Halimbawa sir, nasa long ride kayo, o kaya ginamit nyo ito ng matagal, mas maganda po, pag hinto po ng sakyan, pagdating dito sa pupuntahan nyo, iangat nyo lang yung wood. Para lumabas yung singaw ng gamit sa ano. Kasi, pag nagamit to ng matagal, kumukulukid siya. So, yun At yung least reason. nababawasan yung init ng ano. Oo. Yun yung reason kung ba't nababawasan yung tubig dahil sa init ng ano. Isang dahilan rin po yan. Ganun pala. Lalo pagka ang ano nyo sa ano ay ginagamit yung pang grab, yun po yung nangyayari, mas maiksi yung buhay ng baterya kasi laging ginagamit. Okay. Sa bagay, nung 2019, 20, pero yung 4 months na yun, pumapasok pa ako nun, lagi kong gamit yun. Bahay Tukubaw. So yun lang yun kuya, iaangat ko lang to pag mainit. Put mo lang 10 minutes Mm-mm. para ano po, makasingaw po ng maybe yung init. Okay. Galing dito sa hapon. Tapos, kung halimbawa po, mga malingki kayo, ang advice na ano, kahit hindi na siguro yung sakyan, kung malapit lang naman. Ay, hindi. Hindi mo ako mapapakumbit. Paandalin mo lang dyan sa kabilang kanto. So, sayang yung kinuha ng ano, ng sa kuryente galing din sa battery. Hindi mo babalik agad ng alternator. Pero di ba pag umaandar siya, automatic na charge siya? Automatic po. Pero yung sinasabi mo, kunyari, bibili lang ako sa tindahan, gagamitin ko to. Nakarin yung lahat po. Bakit? Exercise pa kayo. O kunyari, bakit? Kasi yun nga po, isipin, pag gagamit lang kayo, pinandar mo dito, dyan lang pala sa kabilang kanto. Hindi siya nag-charge maigi. Hindi po siya nag-charge nito. Ibig sabihin, mas lalo pa siyang nabawasan. Kung yung pag-aalaga ng battery ay para lang dun sa ano, para hindi nyo masyado. Kaya ang battery po, mas maganda po pag ginagamit siya ng ano, hindi lang masyado malayo. Oo. Diyan lang sa ano, sa bayan. Mas maganda po siya kasi ang gawain lang ng battery, papa-starting nyo lang, ibabalik nyo ng alternator yung. Okay. Yun na po yung bahalang magbigay ng electrical. Okay, gets ko na. Yun, wait lang kuya ha. So, it's payment time. Siyempre, ito ang pinaka masaya sa lahat ang magbayad. Ay, isa naman ng problema ako in the future. Kung magkaroon ako ng emergency na biyahe, ang hirap ng walang baterya. Kaya much better na yun. Bayaran na natin si Kuya. So guys, naikabos na yung battery. Check natin. Yun, Anthony. Bago na ang battery. .4. Ibig sabihin po maganda po yung
charging ng alternator po ninyo. So walang problema yung Walang problema yung alternator ko. alternator. Ano ang magiging result kapag sira ang alternator? Ano ang digit na lalabas diyan? Mababa po sa 13. Sa 13. 12.9 pababa po. 12.8, 12.7, 12. So iyan ano? Yan po okay na okay po yan. Okay. Maximum po yung charging ng alternator po niya. 14 po pataas. Yan po yung pinakamaganda charging ng alternator po. Okay. So, ang reason kung ba't ako nagpalit is talagang yung buhay ng nito ni Gold palaos na. Okay. Discharge naman siya pero yung ano niya, paligid na rin po talaga. Nagbabayad lang ako. Nagbayad na tayo. Baka mag-abono pa si Kuya. 4,067. 4067. 4067. Okay, sige. Saving. Hindi pala yung debit. Ganda na ano mo terminal mo Sana pumasok, tapos biglang walang laman. Sarap. Ayan. Ganda nga. Okay. Ayun o kuya, narinig mo, may pumipitik. Ano yun? Ikaw lang yung sa makina po yan. So walang kinalaman yun sa ano. Yun. So, solve na ang problema natin. Ayan. So, tapos na si Kuya. Ang ganda niya lalagyanan mo para battery din. May plus minus sa ano, sa taas. Promote mo na pala kuya yung ano, yung branch ninyo. Saan ang branch nyo na Motolite? Ang branch po namin ay sa Tumulong Highway po. Okay. So, salamat sa napakasipag natin na rider or technician ng Motolite. So, ulitin kuya. Tawag na lang sa customer service. Thank you kuya. Okay guys, I'm back. So ayun, kita niyo naman na okay na, umandar na ang aking baby, ang aking baby Mhykee, ang aking sasakyan. Nakabili ako ng oras ng battery kasi syempre malay mo biglang nagkaroon ng emergency tas hindi umandar. So dobleng problema pa, kaya aanin natin yung gastos kung importante naman to para sa atin. So yun, kaya nagpalit na ako ng battery. Sabi ko nga kanina, pababa na rin ng level ng buhay ng battery, kaya nag-decide na akong palitan siya. And ayun, salamat kay kuya na rider na nag-asikaso, nag-diagnose and nagpalit ng aking battery. Mabuhay kayo mga technician na frontliners, kasi matuturing natin silang frontliners kasi in the middle of this pandemic nakukuha pa rin nila maghanap buhay. And kompleto gadget naman si kuya, may face mask, may face shield, may body cam. Nagpaalam din yung customer service sa akin kanina na magkakaroon ng body cam or may body camera si kuya, para na rin siguro yun sa kanilang trabaho, para na monitor yung trabaho nila. Ayun, so guys, kung nagustuhan niyo yung video na to, please click like and then click the subscribe button below and the bell icon next to it
and click all so that you will be updated on my next video. Shoutout nga pala sa aking members dito sa aking channel na si Mars34TV and si Can TV. Pareho silang may TV. Ayan. Okay, so see you again on my next video. Please subaybayan niyo po yung susunod kong upload. And have a wonderful day. God bless sa inyong lahat.